Thank you for proving to me that I can trust you completely. Anybody in here? Going once, going Teka, twice. sandali lang ho! Anong ginagawa niyo dito? Ira, di ba nangako ka sa akin na ibibigay mo sa akin yung brooch ni nanay? Wala na nga lang yung magpapasaya sa akin. Hinaharangan mo pa? You just want to sell everything? And for what? So you can fund your fiancé's dreams? You are not my father. You're just my mom's best friend. You know, Sab, you really should have seen how those two were fighting earlier. You know, everyone at that auction thought they were watching a scene from a soap opera. Buti na lang talaga, sobrang in love sa akin si Era. Ang dali gatungan. Congrats! I'm sure very satisfying sa'yo na mapag-away mo yung dalawang kapatid. Siyempre, sa event pa mismo ng honoring of the woman na pumatay sa nanay mo. Sampal yun kay Meredith, even in her grave. Exactly. But besides that, finally, masusolusyonan ko din problema ko kay Patricia. Because of the proceeds from the auction, mababayaran ko na yung utang ko sa kanya. Finally shut that woman up. Sheesh. Ay, kawawang Era. All this time, akala niya, gagamitin mo yung funds sa pagpapatuloy ng firm. Pero wala siyang kamalay-malay na pinakit mo na yung pera. By the way, ano bang plano mo kay Lilith? Maliit na bagay. Pero hindi ko basta-basta mapapalusot yun. Soon enough, Lilith will see. I'll put her right where she belongs. Sa korte, sa buhay namin ni Era. I'm really sorry that you didn't get Meredith's brooch. Had I known that you really wanted to have it, I would have stopped Era from including it in the auction from the very start. Na po natin pag-usapan yun, Atty. Stanky. Wala naman na po tayong magagawa eh. Na-ibenta na ni Era yung brooch. I wish there's something I can do to make peace between you two. But now, Era's also very angry at me. In fact, she won't even talk to me. I think she feels that I'm taking your side. Talaga po? Bakit pati kayo tinalikuran na niya? It all started when I questioned why she should be the one financing the new law firm that Renan plans to set up. And then she got even more upset when I suggested that they get a prenup agreement, which didn't happen. And then, of course, when we got mad at each other because she argued with you at the auction, I think that's why she's so annoyed with me now. Teka, tama po ba yung narinig ko? Kay Era manggagaling yung funding ng law firm na itatayo ni Atty. Alon? At wala silang prenup agreement? Yes, that's right. Once this wedding is done, you will get every cent. Pero ngayon, kailangan ko ng pera. Siya yung bad influence kay Era. Baka nga ginagatungan niya at nilalason niya yung isip ni Era para awayin ka. Iba na po talaga yung kutob ko eh. Parang may mali na po talaga. Nag-aalala talaga ako sa kapatid ko eh. Parang hindi talaga maganda yung intensyon ni Atty. Alon sa kanya. Sa tingin mo ba, pera lang ang habol ni Atty. Renan kay Era? Parang ganun. Parang
malaki kasi siyang problema sa pera. Remember Mr. Zhao? Pero di ba nakwento mo sa akin na may ampunan kasi at para doon ng pera? Na-explain na sa'yo yun. I-explain o nalusutan? E paano mo i-explain yung wala silang prenup? Kung matutuloy yung kasal nila, walang proteksyon yung kapatid ko. Pwede niyang gamitin si Eira sa pansarili niyang interes. Lilet, ng problema kasi, wala tayong pruweba. Baka hindi na naman maniwala si Ira. Eh good luck kung kausapin ako nun ngayon. Mainit pa naman yung dugo niya sa akin. Alam ko na. May naisip akong solusyon para maprotektahan yung finances sa kapatid mo. Paano? Lilet, mag-file ka ng judicial settlement of estate with partition sa korte. Igiit mo yung karapatan mo bilang compulsory heir ni Attorney Meredith. I-demand mo na hatiin sa inyo ni Eira lahat ng naiwan property si Attorney Meredith. Pero kuya, Lilet, your call. Kesa maubos lahat ng inheritance ng nanay niyo sa panghuhut-hut ni Attorney Renan. bigyan na ng schedule ng hearing ang korte para sa petition natin for preliminary injunction. Meron na ding temporary restraining order effective within 20 days. Habang hindi pa sumasagot ang kampo ng kuya mo sa petition natin, ginagawa natin to para hilingin sa korte na ihinto muna yung pagbenta sa lupa habang dinidinig pa yung kaso niyo. Mia, ayos ka lang ba? Pasensya ka na, attorney. Nalulungkot lang talaga ako kasi kahit kailan, hindi ko naisip na hahantong kami sa ganito ng mga kapatid ko. Kung nakikita kami ng nanay ko, siguradong masasaktan siya kasi nagkakasira kami ng mga kapatid ko tsaka nag-aaway-away kami dahil lang sa lupa. Nagdadalawang isip ka na ba na ituloy yung kaso? Hindi, attorney. Itutuloy ko pa rin ang demanda. Kahit masakit sa akin na nalabanan ng mga kapatid ko, wala akong choice. Dahil yun lang ang paraan para maprotektahan ko ang lupa namin. Ayokong mapunta sa ibang pinaghirapan ng nanay at tatay ko. Let mag-file ka ng judicial settlement of estate with partition sa korte. Igiit mo yung karapatan mo bilang compulsory heir ni Attorney Meredith. Kurt, na-appreciate ko yung tulong mo. Pero iniisip ko lang kasi kung ito ba yung solusyon sa problema namin ni Eira. Baka kasi pag pinaabot ko pa to sa korte, baka lalo kami mag-away ng kapatid ko. Lilet, mas okay lang sumama ang loob sa'yo ni Eira. Pero at least, mapoprotektahan mo siya sa sinasabing panggagamit ni Attorney Renan. Eh sa wala kang gawin, tapos bandang huli, maubos lahat ng naiwan sa inyo ni Attorney Meredith at maiwang naghihirap si Eira. Naintindihan kita, Mia. Naalala mo yung kwento ko sa'yo ng kapatid ko? Si Eira. Isa lang lumalala yung away namin ngayon eh. Tutol kasi ako dun sa mapapangasawa niya. Kagaya mo, ayoko rin na iba yung makinabang sa pinaghirapan ng nanay namin. Feeling ko kasi, ang habol lang ng lalaki yung manang iniwan ni nanay. Gustong gusto kong lumaban. Pero nahihirapan yung kalooban ko dahil ayoko na magkasira na lang kami talaga ng kapatid ko. Ano babe, ready ka na? What's taking you so long? Oh, sorry. Na-involve lang ako dito. Alam ko na ang dami ko pang tatapusin sa trabaho, pero syempre, gusto ko pa rin magplano tungkol sa, alam mo na. Exciting days ahead, right? But you know, babe, we have other important days to get ready for first. Right. Like tomorrow, for example, is a big day for me. Gusto mo sumama sa korte?
May hearing ako, and let's just say it's gonna be interesting. Tungkol ba to sa land dispute case na minention mo before in passing? It is. Why do you want me to be there? Well, I need support. And to remind the opposing counsel na hindi niya laging napapaikot ang korte. Lalo na tayo. Okay. Kumatin ka. Mia, hindi pa huli ang lahat. Pwede mo pang iurong ang demanda mo. Huwag mo nang palalayin ang gulong to. Sorry kuya, pero wala akong balak umatras. Hindi lang naman ang karapatan ko ang pinaglalaban ko dito eh. Nakasalalay din ang legacy ni nanay at tatay dito. Kung baliwala na sa'yo yun, sa akin hindi. Kaya gagawin ko ang lahat para pigilan kang ipagbili ang lupa. Kahit saan pa tayo makarating. Tignan natin kung saan ka dadali ng tapang mo at pagmamatigas mo. Sino bang pinagmamalaki mo? Itong abogado mo? Makakakapiranggot lang ang nalaman ito. Kagaya ng kakapiranggot niyang height. Halika na, Mia. Umalis na tayo. Huwag mo na lang silang pansinin. Total, wala naman silang sasabihin matino. Kung ako sa'yo, attorney, maghanda ka na. Dahil sigurado akong ilalampaso ka ng abogado ko. Kahit na sino pa ho ang abogado niyo, hindi ho ako natatakot. Yan ang gusto ko sa'yo, Attorney Matias. Palaban ka. Just so you know, ako ang magiging counsel ni Mr. Tomas Cruz para sa kasong ito. So you better brace yourself. Because as they say, every case is a battle. And well, I've come prepared for war. Bakit parang speechless ka yata, attorney? Dahil ba nabigla ka? O dahil nangangatog ka na sa kaba? Di ba criminal case ang forte mo? Bakit ikaw nag-handle ng land dispute case na to? Minsan kasi, attorney, kailangan nating ipaalala sa ilang tao ang mga limitasyon nila. Lalong-lalo na yung mga taong hindi nauubusan ng paninira. At alam mo, ako ang tamang abogado para doon, attorney. You've had your way for too long. Kay Era, pati sa akin. Ngayon, tingnan natin kung sino talaga ang dapat na makalabas ng buo dito sa kasong to. You may be my fiancé's sister, attorney. But do not for a second expect that I'm gonna go easy on you at court later. Alam mo naman siguro ang reputasyon ko, di ba, attorney? Kahit sino pa ang kaharap ko sa korte, kinakain ko ng buhay. Let's go, babe. Your Honor, may I please ask the questions in the vernacular? Granted, Attorney Matias. Ms. Cruz, ano po ang relasyon nyo sa taong inyong inirereklamo? Nakatatandang kapatid po. Kapatid. Ibig sabihin, meron kayong parehong karapatan sa mga naiwang ari-arian ng inyong mga magulang. Pero ang sabi mo sa iyong judicial affidavit, natapakan ang karapatan mo bilang tagapagmana. Bakit mo nasabi to? Nitong mga nakaraang buwan po, nalaman na lang po namin ng isa kong kapatid, si Kuya Ramon, na binibenta na pala ni Kuya Tomas ang lupa namin na walang pahintulot sa aming magkapatid.
Pero higit pa doon, ang gulat namin nang malaman na nakapangalan na pala kay Kuya Tomas ang lupa. At dahil doon, nakiusap ka na agad sa iyong kapatid na si Tomas na itigil ang pagbebenta ng lupa. Ano naman ang sinagot niya sa'yo? Ayaw niya pong magpapigil. Kaya po nagsampa na po ako ng kaso na judicial settlement of estate with partition para po maayos na ihati na lang ang lupa sa aming tatlo. Pero hindi pa po nakakausad ang kaso, tuloy pa rin po ang pakikipag-usap ni Kuya Tomas sa mga interesadong bumili sa lupa. Kaya po kailangan kong pigilan ng pinsala sa mga karapatan ko kung mabenta nga ni Kuya ang lupa. Paano niyo ho nasabi na agarang pagpigil sa inyong kuya ang dapat gawin ng korteng ito? May mga potential buyers na po na tinitignan ng lupa halos kada linggo po. Ito po ang mga pictures ng ilan sa mga tumitingin po dun sa lupa at ang mga text messages ko sa kanila na kumukumpirma na interesado nga silang bilhin ng lupa na binibenta ni Kuya Tomas. Nakapaskil po kasi sa social media na for sale ang lupa namin. Your Honor, these photos and text messages including the social media posts were already been marked during the pre-trial. May I please ask the plaintiff's counsel to compare these originals with those previously marked exhibits? Compare them, Attorney Matias. Faithful reproduction, Your Honor. Mark it permanently. Continue, Attorney Lilet Matias. Thank you, Your Honor. Miss Cruz, ibig sabihin, desidido na talaga ang kapatid mo na si Tomas na ibenta ang inyong lupa. At wala ka ng ibang paraan para mapigilan siya, tama ba? Opo. Nagharap na po kami sa barangay, pati na rin sa opisina ng PAW at nag-usap na din kami sa opisina ng konsehal. Pero kahit anong makaawa ko sa kanya, ayaw niya talaga eh. Cross-examination, Attorney Alon. Miss Witness, sino nga uli ang nakapangalan bilang may-ari ng lupa ninyo? Si Kuya Tomas po. At bilang may-ari, sa ilalim ng batas ng Pilipinas, pwede niyang gawin kahit na anong gusto niya sa pag-aari niya. Miss Witness, may cellphone din kayo. Itong cellphone na yon nakarehistro sa inyo. Ang ibig ko sabihin, kung gusto mong ibenta ang cellphone mo, malaya ka na gawin ito. Tama ba? Objection, Your Honor. Relevance? The cell phone of the witness is not a co-owned property, but is registered under her name alone. The property is also registered solely under my client's name. But Your Honor, there is no question as to whether or not the cell phone is co-owned. Therefore, the comparison is irrelevant. Ask another question, Attorney Alon. Nakatakot naman pala yung attorney Alon na yun. Pareho sila ni Kuya Tomas na parang mangangain ng buhay. Attorney, sa tingin mo ba may chance pa tayong manalo? Huwag kang mag-alala. Unang hearing pa lang to, mahaba pa ang laban. Pinapangako ko sa'yo, hindi kita papabayaan. Salamat talaga, attorney. Excuse me, attorney, sagutin ko lang. Nice try back there, attorney. But you should know, nagsasayang ka lang ng effort. Kasi kahit na ano pang gawin mo, hindi ka uubra sa akin. Sa korte, o kay Era. I always win, attorney. I always get what I want. Babe?
What's going on? No, nothing, babe. I was just telling your sister what a great job she did earlier. Lilet, tandaan mo yung sinabi ko sa'yo, ha? I mean, after all, it's for your own good. Tony Lilet, pinahanga mo ko kanina. Talagang ang galing mo. Attorney Avalos, napanood niyo po pala. Akala ko po nasa hearing pa kayo. I just made it on time. Actually, galing ako sa kabilang korte kanina. I watched it from start to finish. You know, I was so impressed with your composure. You know? Maski na intimidating ang abogado ng kalaban mo, hindi ka nagpasindak. No? Pinakita mong palabang ka. Salamat po. Determinado po talaga akong maipanalo yung kaso ni Mia dahil alam ko po yung pakiramdam ng anak na gustong pahalagahan yung legacy ng magulang nila. Keep that fire in you, Attorney Lilet. I'm always looking forward na panoorin ko mga susunod mong hearing. It's just like watching David and Goliath. Tanda mo ito, ha? I'll always be rooting for you. Maraming salamat po, Attorney Avalos. Attorney Ira, mukhang malalim yung iniisip mo. May problema ka ba? Wala. Hindi lang kasi ako makaget over sa fact na magkalaban ulit sa kaso si Ate Lilet at Renan. Hindi pa rin ba kayo okay ni Ate Lilet? To be honest, Trixie, ayoko naman talagang lumala pa yung away namin ni Ate Lilet eh. Because I know that it's not what Matty wants. Pero kasi, nasasaktan na ako sa patuloy na pagkontra niya sa relationship namin ni Renan. She's always accusing my fiancé of bad things. Pero wala naman siyang may pakitang ebidensya. Parang pakiramdam ko, ayaw nilang talaga ako maging masaya eh. Attorney Ira, huwag ka sanang magagalit sa sasabihin ko. Pero sana, maisip mo din, si Ate Lilet na lang yung natitira mong pamilya. Gusto mo ba talaga na forever kayong may tampuhan? Ayaw niyo ba magkaayos kayo? Ha? Well, Trixie, if she truly cares for me, ire-respeto niya yung desisyon ko to be with Renan. At susuportahan niya yung relationship namin. After everything that has happened, pakiramdam mo pa rin ba na hindi sincere yung pagmamahal sa'yo ni Ate Lilet? Di mo ba naaalala na inaccuse mo siya sa pagkamatay ng mommy ninyo? Pero still, she forgave you. Sa lahat ng pambubuli mo sa kanya noon, she still accepted you as your sister. Mas papairalin mo ba yung tampuhan kaysa magkaayos kayo? Gusto mo ba talagang mawala siya? Attorney Ira, all I'm saying is, give Ate Lilet a chance. Huwag mo masamain kapag pinagsasabihan ka niya about your relationship. Kasi I'm sure, she's only looking after you. Kahit masakit sa akin na nalabanan ng mga kapatid ko, wala akong choice. Dahil yun lang ang paraan para maprotektahan ko ang lupa namin. Ayokong mapunta sa iba ang pinaghirapan ng nanay at tatay ko. Mas okay na sumama ang loob sa'yo ni Ira. Pero at least, mapoprotektahan mo siya sa sinasabing panggagamit ni Attorney Renan. Lilet, gusto mo akong makausap? May problema ba?
after makapag-desisyon na ako. Ha? Anong ibig mo sabihin? Susundin ko na yung plano mo. Magpa-file na ako ng judicial settlement of estate and partition case para makuha yung parte ng mana ko. Hindi ako papayag na pati yung makamgam ni Atty. Allen. Alam mo, nagsiselos ka lang eh. Kasi may boyfriend na ako at maraming nagmamahal sa akin. Sana pala, hindi na lang kita niyakap, hindi na lang kita tinanggap, hindi na lang kita tinuring kapatid. Nanadya ba talaga yung kapatid mo? The freaking Lynette. Kinakalaban niya talaga tayo, ha? Gusto niya talaga tayong sirain. Gusto mong manalo? Hindi ka na dapat mag-alinlangan pa. Okay, tatanggalin ko, alisin ko ang kumpiyansa ng kapatid mo sa claim niya sa lupa. Patataubing ko yung abogado ng si Atty. Lynette Matias. Wala naman po kung balak lalawin yung mana eh. Tingin ko mahirap mapatunayan yan. Lalo na kung meron pala rin malakas na kumukontra sa'yo, sa kanya.